Init kayo. Sausaw muna natin dito sa suka mga kaidol. Dito muna sa suka. Panalo. Harap. Dito naman sa ano? Mang Tommy. Mira. Ito suka. Panalo. Brangang. Gravy naman tayo mga kaidol. Wah. Wah.
Itong isa mga ka-idol, i-ano natin sa pamilya ko mga ka-idol, asawa at anak ko. Hindi natin ubusin. Suka naman tayo mga ka-idol. Daming sili. Grabing pawis. Sa gravy naman tayo mga ka-idol. Mang Tomas. Wah. At kung umabot ka pa sa part na video na to mga ka-idol, paki-comment sa baba kung saan na umabot ng video na ito. Maraming salamat. Ito na lang ubusin natin mga ka-idol. Itong isa, i-ano ko sa pamilya ko. Suka. Ah. Ayo. Ah. Ah. At kung nagustuhan mo tong video na to mga kaidol, huwag mong kalimutan mag-follow and share at react na lang. Malaking tulong na yan sa amin mga small content creator. Bye-bye, ambing kanunay.